Summer na talaga nyo, tara samahan nyo ko sa Bobon Farmview Villas Resort sa may Kamiling Tarlac. Sigurado mag-enjoy kayo dito. Hindi ko lubos maiisip na nasa Tarlac ako dahil napakaganda ng kanilang place. Pagkadating ko nga dito, nilibot ko na ang kanilang mga villas. Meron silang mga bamboo villas, bahay kubo, pwede rin kayong magtayo ng tent dito. At meron din silang twin villas. Sigurado mag-enjoy naman kayo sa kanilang pool. Meron din silang prayer room, KTV, pwedeng maglaro ng billiard. Kapag nag-check-in kayo dito, may 30 minutes massage kayo at free breakfast. Di kayo magugutom dito dahil meron silang BFD Cafe and Restaurant. Sobrang ganda ng ambience dito kapag gabi. Chill lang at talagang marerelax ka. So ilang sandali lang is nag-dinner na ako at nag-prepare na rin para magpamassage. Pagkagising ko, nag-ready na rin ako para sa aking free breakfast.